Hi guys, so welcome back guys sa aking channel. So this is Tips Mio. So guys, pupunta ako doon kanilang ni Marinong Homeboy kasi nandun po si Marvin the Roader. So magkita-kita na naman kami ulit doon sa kanilang bahay kasi meron kaming pupuntahan. So alamin natin guys. Ayan, nagmotor lang ako tapos naka-max. Tapos meron akong dalang balag. Ayan guys, so ano pang hinihintay natin? Puntahan na natin sila kasi hinihintay nila ako doon. Ayan.
Ayan guys, so nandito na tayo. Sundan yung motor ni Marinong Homeboy guys. Ayun. Okay. Aduh. Tayo. Ya, kan siya. Wala day. Ingon ka. Loro rin. Vlog ba ako? Yan guys, nandito na ako. Akala ko nandito na si Marvin the Roader, pero wala pa pala. Oo, so si Marvin the Roader na lang yung hintay namin. Si, ano, baga naman si... Tulahoy? Si... Yungits? Yungits, baga dito. Suda. Ayan guys, oh, si Marinong Homeboy. Gold. Kumusta si Liang? Sinabi mo kay Liang na mag-gate ka doon? Mag-tour. May pag masapit, sinigkapit ito siya dito sa kuan, logo. Basim doon, ganina na ba ito siya nagkuan? Kaya ang gikuan po ni... Ang gikuan po ni... Nay! Yung Yungits, mahapit may na doon niya si... udto. Mahapit na doon niya si... Marvin. Marvin. So wala pa. Kuyan guys, so akala ko nandito na si Marvin the Roader na wala pa pala. Wala pa si Marvin. Oo, so nihintay lang namin yung chat niya. So meron kaming lalakarin, hindi namin alam kung saan. So abangan nyo na lang guys. Tayo pa si Yungits yung motor ganit, yung kabuli ko no? Asa ba David na? Asa ba siya David? Magsapatos siya ganito? Kaya pa sa tawag sila sa kuwan, ginit-giyahe. Ginana ra ko. Ato rabi sa... Sabi mo na akong sa isla. Hindi mo isla god? Lagi? Kay duha ba yan nakabuhok? Saan bantayan o kuwan? Ayan guys, so... Si Juan, si Rod, si Juan ba si... Marvin? Sulahoy? Si Barbie Rider. Ano, dito na paabot sa Barbie dito? Ganyan na to, no? Oo. Ato na siya, diretso na siya, ulit na siya sila ha. Pero ano makalas bantayan? Agiyon man siguro ang bidilin ko, no? Oo, agit ang bidilin. Musimang ta, di ba? Bugo man to, Oo, ari, dire, sa Don Pedro, oo. Ari kita mo ato sa Bugo City. Dili, tasan na miyo, di tasan na miyo, ari sa midilin. Okay, kung ato, anak man to, Oo. maaw ka diri, para bugo yun. Mara to diri dahil. Oo, ari pikas. Yung siya, dali na dire, kinana si Marvin. Ingon siya bro, padong, agnao. Oo. O sa orasa? Sa ubos. Ganina lang alas 12:46. Padung na siya dire? Oo, ni alas 4 na ko doon. Siyempre, asal mo padong. Mas kinamber niya. Wala, chachatra. Posible po tuwa mag-online kung hindi signal dito, di ba? Eh, bakit akong bakit sa ko? Oo, so yan guys, puntahan natin yung bakti ni Marinong Homeboy, no? Yung kanyang mga biik. Kasi kakaanak lang yung baktin niya, o yung anay niya. Dito guys. Ayan, Nay. Kasagana din, Nay? Ha? Iyan na din na siyang kuanan. Ako na din. Ako is nahan doon Ayan guys, oh. Pagkataon Ang cute nila, oh. Pila ka book, Nay? Ano ka buok yung size? Ano ka patay madaan ng kanang duha niya. Pila na lang? Ang usahan na matay na pero ano si Mia ko? Sisi na ni kabuok. Sisi lang ka book. Ay, daghan kayo eh. Oh, nagtinig ka. Kahan na. Yan ang cute nila. Lagi. Kali ara eh. Okay. Para buyag. Ang nag-iay-ani na ba? Nakakat mo nila. Lagi. Kailan? Kay kailan man ako yung baktin god? Ronald. Oh, Ronald. Oh, masa na mo ang tiguan. Muna sa tig-iay na mo. Oo, si Nakabak nang ano ni. Ang ilanan ako siya mag-iay na. Kay na inanay, na inana nga color oh. Kumo mo gini color sa at mo. Lagi. Di asa na mo na siya. Oh,
Amo na suki yung mami. Lagi. Musta na siya yung kuwan sa mga veterinarian. Ang mga baboy ba, mga sakit-sakit. Oh, naman ka Michael, mamang ikuan. Kaya haman ka ba Michael? Oh, kabanan niya. Cute ng mga vaccine nila guys. Umay na nagkapong na ito. Ah. Sa adlaw. Ano yung mga islog deh? Hindi na siya sa adlaw. Yung cute. Taka na gibayad lang sindi ng abang. Oh, okay. Duham na yan kan, pwede bayad, pwede baboy. Mau lagi. Lohoy, kalayan. Buti pagpatalikod na ako na inom, buti pagpanganak. Lagi eh. Lagi. Patay nung sapat doon ay kayo magkukuhan. Putol-putol. Yara sa kunay? Malakaw mo? Oh, malakaw mi karon. Ayan guys, so pakita ko na sa inyo yung mga biik ni Marinong Humboy, no? Yan, anay. So, magto 2 weeks na po yung mga biik. Yan guys, so hinintay na namin si Marvin the Roader. Wala pa pala si Marvin the Roader. So, abangan nyo na lang guys yung next video ko. Bye-bye! Thank you guys!